si Amanda. Ang hirap sa panahon ngayon, hindi natin alam kung sino ang kakampi at kaaway. Kailangan ko munang kausap. Tatawagan sana kita. Alam ko namang hindi masasagutin yun. Kaya pumunta na lang ako dito. Magkakagulo sina David at Dana kapag nalaman nandito tayo. Isa tayo! Ito pa rin tapos sa kalandian mo? Ako ang nagpatira sa kanila dito. Kung hindi sana sila pinalayas ni Mama Luso, eh di sana. Eh sana, nasa kalye sila, naghihirap. Ikaw may kasalanan na to eh. Pinaalis mo si Gia at si Tita Kai sa bahay nila. Tuloy nakituloy sila kila David. Lalo magkakamabutin yung dalawa. Kung gusto niyo bigyan talaga ng hustisya si Mr. Wong, makipagtulungan ho kayo sa amin. Hindi ko alam yan. Ngayon ko lang nakita yan. Paano niyo mapapaliwanag? Kaisa-isang fingerprints sa plastic at hard drive na ito, nag-match ho sa inyo. Double check lang po namin. Sensya na po. Tawagin mo yung attention now. Ma'am! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Kanan niyo to eh! Mrs. Wong! Lalaki niyo! Yan o! Sige po. Mrs. Wong! Mrs. Wong! Manang Joy! Kuha tubig! Joy! Mrs. Wong! Mrs. Manang Wong! Joy, call her! Call her doctor! Manang Joy! Takay, nag-a-apply si Gia? Eh, napag-usapan na namin ni Patrick na siya yung gagawa ng mga projects namin. David, gagawin niya pa rin yun. Gusto lang ni Gia ng dagdag income. Pero kaya naman niyang pagsabayin. Alam mo na, meron lang talaga kaming hinahabol. Pero Tita Kai, what I'm offering is less stress. Ang bigat-bigat na ng pinagdadaanan ninyo. Alam mo, kahit pala sobra yung naging gulo noon, sinuwerte pa rin talaga yung apo kong si Michael. Kasi ang ama niya, hindi lang mabait, masipag at bukas palad. David, huwag ka magbabago, ha? Si Michael. O sige, kamusta muna lang ako. Magluluto na ako. Sige, Tita Kai. Salamat. Okay. Salamat. Michael! Good morning, Daddy. I miss you. I miss you. Ma. Ay, ako, hilang-hilo ako. Hilang-hilo ako kanina. I felt so terrible. Nahimatay ka kanina, Ma. Minaresto ka. Tapos dadaling ka sa presinto kaso nga lang tumaas yung BP mo, kaya... Buti na lang hindi ako natuluyan. May mission pa ako. What's happening to you, Ma? Are you okay? I mean, stress ka ba? Kulang sa tulog? Yeah, yes, I am. All of the above and more. Stress, chest pains, aches and pains mula ulo hanggang paa. Ay, nako. Kamamatay lang ng asawa ko. Tapos, pinasahan ka pa ng kalokohang last will and testament na yan. Tapos, pagpibintangan ka, sunog ng may sunog. Tapos pati ngayon, pati murder na asawa ko, ako ididiin. Aba, syempre, sino ba naman ang hindi masistress niyan? Bibigay ako at some point. Anyway, may mga nurse na pupunta. Tapos the doctor will check up on you every day. I already called Attorney Wilson. Papunta na sila. Good. So, kailangan hindi matuloy yung pag-aresto sa akin. Kahit maglabas pa ako ng daan-daang milyon. So, hindi ako pwedeng tumapak sa jail. Ha? Yes, ma'am. Grabe, Tita Kai. Sobrang sarap. Sure ka hindi ka mag-breakfast? Maya-maya na ako, David. Tapos ka na ba? Ay, baba nyo na. May cleaning lady na pupunta, Tita Kai. Maliit na bagay. Ano ka ba? Pagkatapos nito, sasaglit ako sa palengke, David, ha? Kasi itutuloy ko yung pagbebenta ng packed lunch dun sa office nila Donna at saka ni Cindy. Sige po. Ha? Hindi Babae na. na. Ako na. Maliit na bagay. Pahinga ka na. Salamat. Ma?
coffee and cinnamon. Yeah, just leave it there. Oh, better go. Better go. Iwan kita dito. Oo, alam nga naman yung kumpanyang iwan mo. Dito lang ako. Ituloy mo lang yung pakikipag-usap with the Chuas. And make sure na matuloy yung bentahan. Eh, paano yung board members? Halos majority sa kanila nagbago na yung isip. Alam natin na they have a big say in these matters. Of course, they have a say, but we have the biggest say sa usapang ito. Dahil ang shares ng papa mo sa atin na. So, diskartehan mo na yan. Ipitin mo. Make sure na they should feel they should cooperate. Otherwise, malilos ito para sa kanila. Na-draft ko na yan, Ma. Na-send ko na rin sa email. Good. Basta, kailangan ibenta na yan. Hanggat wala pang ebidensya na makakaharang dyan sa bentahan. Okay. Hello, Dom? Ano balita? Gising na daw si Atty. Marquez. Yan ang sinasabi ko eh. You have to act now and act fast. Okay. Yes, Jefferson, finally! Alam mo, 5 beses na akong tumawag sa inyo. Oh my God, you're so busy, ha? Ikaw talaga, gustong-gusto mo talaga nagpapahabol, no? Of course not! Business to, no, as usual. Ano pa nga ba? No. I just wanna let you know about the sale and if we're pushing through with it. Wait, what? Anong sa iba na lang? Hindi. Hindi naman kami nagmamadali. Yeah, no rush. Wait, ano? Dinner? Dinner? I mean, dinner for what, ha? Na-discuss na namin ni Mama lahat sa'yo, ha? Paulit-ulit, Jefferson? Ano ka ba? You know what? Just get over it. Ever since wala na talaga, as in, there can never be us. Please, move on. Hello? Wait, Jefferson, what? Pasensya ka na, hindi ka pa namin ma-hire permanently. Bakit? Gusto mo? Oo naman. Ito ang isang project brief para sa isang townhouse project na matagal na tinatrabaho ng mga interior designers namin. Hindi lang nila makuha yung gusto ng kliyente, baka gusto mo subukan. Sige, maraming salamat, ha. Pagpupuyatan ko to para matapos ko kaagad. Gia, hindi ba kamamatay lang ng father mo? By law, supposedly dapat may makukuha ka. Mahabang usapan na yun. Ang importante, makahanap ako ng trabaho. Kahit racket lang, makapaghanap buhay lang para sa anak ko. Salamat ulit, ha. Sige. Sige, mauna na ako. Ma'am, 180 over 120. What? Abay, konti na lang stroke na ako noon, ah. Ma'am, kalma lang kayo. Tatawagan po natin si Doc. O yung mga result ng blood works ko na kinunan sa akin, kailan nakukuha? Ma'am, tomorrow po. Okay. Gising na palang abogado. Baka malagay ako sa alanganin. Hingi ako ng bonus. 5 milyon para wala kang kinalaman sa sunog. Hello, Gab? Hello, good morning. Sorry, nagising ba kita? Hindi. Okay lang. Maaga rin kasi ako umalis ng bahay, eh. Bakit ano yun? Gusto ko lang kasi makibalita.
Ate Gia, hindi na kasi ako makatulog eh. Eh paano? Parehas tayong ban sa Dragon Empire. Tapos wala pa akong trabaho. Inaasahan ko na lang kasi yung iniwan ni Papa. Ganun ba? Galing ako ng ospital. May magandang balita. Gising na si Attorney Marquez. Seryoso ba? Ipagdasal na lang natin na may backup siya ng last will and testament ni Papa. Para malinawan man lang tayong lahat. Sana nga. Gab, wag mo sanang mamasamain to, Maghanap ka na lang ng bagong trabaho. Huwag ka na munang umasa sa mana. Alam mo naman, mahirap yung kalaban natin, hindi ba? Payong kapatid lang naman to. Sige. Oo, tama. Ate Gia, salamat sa payong kapatid, Sige, ingat ka. Okay yan, ha? Mukhang nakuha mo na yung loob ni Gia. Ngayon, gising na si attorney. Malay mo, biglang lumabas ng will. Well, at least, hindi tayo magiging poor. May makukuha ka pa rin. Sigurado ba yan? By law, oo. Kasi anak ka. But then you'll never know. Baka harangin niya naman yan ni Dana at ni Lucy. Sigurado may makukuha ka. Pero matatagalan. Basta patience lang at tiyaga, anak. Pero kailangan di ba na patunayan na anak niya ako? Oo. Eh bakit ka natatakot? Paano kung... Listen, okay? Nakuha na at nakita na nila yung DNA results. And I'm sure na itago na yun ni Dana at ni Lucy. And for sure, alam na nila ang totoo. Na oo, ikaw ang anak ni Adam Wong. Ganun talaga, Dana. Para dinner lang Pagbigyan mo na si Jefferson. Nakakainis. Pati ba naman ako gustong bilhin? Nakaka-turn off. Wala namang mawawala sa'yo. Annulled na ang marriage mo. Single ka na. Give him a chance. Never. Never say never. Balita ako wala pa ring asawa si Jefferson. Baka naman. Mama, never nga. Ayoko. Sige na, I have to go. Meron pa akong aasikasuhin dito. Oh, sige. Gawin mong lahat na magagawa mo para matuloy na yung bentahan na yan. And also, check on Attorney Marquez. Alamin mo kung anong next plan nila para maagapan natin. Wait man. Nandiyan na ba si Attorney Wilson? Dumating na ba? Yes, kanina. Wino-workout nga nila na dito na lang ako sa bahay i-detain. Kinunan ako ng BP kanina. Taas na naman. Delikado. Kaya nga mananagot yung investigador na yan kapag may masamang nangyari sa akin pag pinilit nila ako lumabas. Okay, that's good. I mean, it's not good na mataas ang BP mo. If you know what I mean. Yes, I know. Salamat sa high blood. See? I told you, hindi nila ako mapapatapak sa selda. Okay, ma. Mang Simon, may kibalita lang ho sana ako. May lead na ho ba kayo sa kaso? Bukod dun sa nakuha naming hard drive dun sa bahay niyo, wala pa uli. Pero Gia, inaresto namin si Mrs. Wong. Kasi yung nag-iisang fingerprint na nakita namin dun sa hard drive, pati dun sa lalagyanan niya, ay sa kanya. Ho? Nasan siya ngayon? Nasa kanila pa. Naka-house arrest. Nag-collapse kasi, tumaas yung presyon, kaya medyo high risk. Kailangan mag-stabilize muna siya para maiwasan natin yung stroke nang wala sa oras. Napaliwanag niya ba sa inyo kung bakit niya daw ginawa yun? Ano, ibig sabihin, siya yung nagplanta o nagpaplanta ng hard drive sa bahay namin? Para ano? Para idiin kami lalo? Sir, baka mareklamo tayo na naglalabas tayo ng resulta ng investigasyon sa ibang tao. Wala naman hong masama doon. Anak ko ako ni Adam Wong. At kahit makarating man to sa kanila ang pagtatanong ko sa inyo, hindi naman siguro masama yun. Hustisya ang hinahanap ko para kay Papa dito. Gia, nag-iingat lang kami. Alam mo naman sa panahon ngayon, napakaraming bersyon ng katotohanan. Masyadong maraming matatalino. At sinungaling.
Baka maipit na kami ng wala sa katwiran. Pasensya na ho kayo, sir, ah. Ang gulo na po kasi talaga eh. Parang may naglalaro sa amin. Parang pinaglalaroan kaming lahat. Hindi lang naman kayo eh, pati rin kami. Alam mo, Gia, marami na rin kami nahawakang ganitong kaso. Maliligaw at ililigaw ka muna bago mo matumbok ang totoo. Pero huwag kang mag-alala. Pinadala na namin yung hard drive sa gagawa. Sana may salba lang laman nito. Sana nga. Nga pala, yung nawawalang kopya ng last will ng papa mo. Nalinawan na ba? Hindi pa ho eh. Matinig ka. Yes, hello, this is Dana Wong Chow of Dragon Empire Builders. I heard gising na daw si Attorney Marquez. Oo, nagpadala kami ng bulaklak dyan. I just wanna know kung dumating na. Yes, ma'am. Okay, that's great. So can I talk to him? No, ma'am, you can't. Why not? Saglit lang naman. Kakamustahin ko lang. Hindi pa siya nakakapagsalita, ma'am. Yes, nagising. Nagmulat si attorney. At walang indication na naiintindihan niya ang mga nangyayari sa paligid niya. Oh, that's too bad. Anyway, I'll just call back, okay? Thank you. Tuloy-tuloy serbisyo publiko. May mga kababayan tayong nais manawagan sa taong bayan. Kayo naman po, Miss Kay Estrella. Go ahead, manawagan ho kayo. Nananawagan ako sa kapatid kong si Harry Estrella. Harry, kung nasaan ka, kumonta ka naman sa amin para malaman namin kung nasaan ka. Hari, sana napapanood mo to. Nag-iwan ako ng address dito sa istasyon dahil nakikitira lang kami ngayon. Sa mga nakakakilala po sa kapatid kong si Harry Estrella. Bossing, kapatid ng Hari. Nakikiusap po ako sa inyo. Pabalikin niyo na po, pauwiin niyo na po siya sa amin. Asa ka pa. Wala na yan. Eh di ba, bossing? Wala na yan. Wala na si Harry Estrella. See? Fate is giving us more time to work things out. Kaya, Dana, isan mo na bago pa makapagsalita at maging normal lang si Attorney Marquez. Oh, bye-bye. Oh, good afternoon, Mrs. Wong. Lumabas ang results ng blood chemistry mo. And so far, may mataas, may mababa. Pero it's nothing alarming. Okay, all you have to do is rest and a little bit of lifestyle change. Okay? Oh, by the way, nagpa-monitor pala ako ng BP mo since yesterday up until this morning. And so far, nag-normalize na yung BP mo. Okay? So, gagawa lang ako ng mga discharge documents here. Mrs. Wong! Mrs. Wong! Are you okay? Mrs. Wong! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Mrs. Wong! Yeah, I can hear you! Mawalang galang na ho. Pwede magtanong, nakita niyo ba itong taon na to? Hindi ho eh. Sige, salamat. Sige po. Excuse me po. Nakita niyo ba itong taon na to? Ay, hindi ho eh. Kung kailangan po, i-report nyo na sa pulis yan. Naku matagal ko na hong na-report. Salamat na lang ho. Sige. Hello, Cindy? Mars! Anong menu today? Adobong manok, ginisang sayote, gatang tilapia. Nakakagutom. Papunta ka na ba? Oo, papunta na ako. Medyo mahirap lang humanap ng masasakyan eh. Ako kanina, 2 oras naghintay bago nakasakay. Mag-ingat ka ha. Sigurado namang ubos yung tinda mo pagdating mo dito. See you! Sige, see you. Hello, bossing. Oh, pumunta ka dito sa bahay sa Rivera. Maglinis ka rito. Oo, ngayon na.
Magdala ka ng sabon, Clorox, saka asido. Muriatic, yung asido? Oo. Bakit, bossing? Ang baho na rito, nangangamoy na, mabaho. Nilalangaw na si Harry. Itapon na kasi ang bossing. Marunong ka pa sa akin. Pumunta ka na rito. Oh, kamusta? Ano balita sa hard drive? Sinusubukan pa isalba. Miss Wong, aware ho ba kayo na mula nung gabi ng krimen, napasa kamay sa mama mo yung nawawalang hard drive? Do you expect me to answer you without the presence of my lawyer? I'm innocent, wala akong alam. And about my mother's fingerprints, baka namang kayo yung nagplanta nun para madiin siya. Baba naman ho ng tingin niyo sa amin. Eh, gano'n naman talaga, di ba? Ganun-ganun na lang. Matapos lang yung trabaho. Siguro naman, nadadaan ang lahat sa mabuting usapan. Miss Wong, magkakaiba ho ang mga tao. May mga natitira pa po. Marami pa kaming marangal at may pride ho sa ginagawa namin. Wow. Salute. Salute. Miss Wong, kamusta naman yung relasyon mo sa iyong ama? I'm very close with my father. Hindi naman niya siguro ipapamana sa akin ang pamamahala ng Dragon Empire Builders. Kung hindi, di ba? Tsaka maraming may alam mo. Yun ho ang alam ng marami. Pero may nalaman din kaming may iba palang habilin si Mr. Wong na may ibang dapat umupo kaya lang hinarap. What the hell are you talking about? Show me proof. Wala akong preba eh. Nabura. Actually, pinabura. You know what? I don't know where you get your sources. Pero halata namang fake news. Yung mga bagay na hindi naman talaga related sa kaso, pinakikialaman niyo pa. Kailangan talagang tingnan lahat ng angulo, ma'am. Kaya tayo hindi umuusad eh. Kalat. Sabog. Focus, mister. Marami kami ditong naghihintay ng hustisya. Meron ka bang kinalaman sa pagkamatay ni Papa? Kung ako nga pumatay kay Adam, ilalaglag mo rin ako para makulong? Ngayong Huwebes. Hindi na tinatanong kung bakit ako nagkaganito, Papa. It's all because of Gia. Tuloy pa rin ang laban namin. People get what they deserve. Hindi ba kayo natatakot? Ang dapat na matakot yung may kasalanan, sila ang may dapat pagbayaran. Kaya dapat maging matapang tayo dahil may karapatan tayo. Love Thy Woman.